Please don't forget to subscribe, hit the bell icon, like, comment, and share. Okay, gagawin natin real quick. So ito po, nag-start na akong maglinis ng isa pa lang. So ngayon, lilinisan ko po itong lahat. Pasensya na, kailangan kong steady lang muna yung camera. Okay. Okay, para hindi po kayo maguluhan at mag-concentrate po kayo sa aking gagawin. Pasensya na. Sorry po, ngayon mag-steady tayo ha. Para hindi po ako iwan sa video na to. Please, huwag po ako iiwan. Tapusin po natin ang video na to. Dahil later on, masarap na pusit ang ihahanda ko sa inyo. Ito ay kailangan mo lang i-press siya ng maigi hanggang lumabas ang matigas na part na. Ito, kailangan natin i-save para pwede pang tumpok. Wait! Sabit lang. Buto na yung alaga ko. So, tapusin natin to real quick. Wait lang, mabilis lang ako mag-video. Basta slice ng slice, mag-edit. Sorry po. Okay, so ayan, tapos na po natin na-slice lahat. So, yan. At na-prepare ko na rin po ang ibang ingredients. O, diba? Real quick. Ang bilis. A few moments later. Kailangan natin ng sibuyas, ginger, garlic, and konting spice. Okay guys, let's start. No! God, please, no! Kung gusto nyo lagyan ng sugar, pwede rin. Pero konting-konti lang. Kasi yung kasama ko mahilig sa konting sugar sa pagkain. Ito yung hot water kasi. Mag-water mismo. Ewan ko kung paano siya matubig. Pero doon daw yun sa mga ako. Okay, so
So let's taste it once again. Final taste. Sarap. Kanin na lang ang ulam. Bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to subscribe, like, comment, and share na rin ang video na to kung nagustuhan niyo po. Salamat.